Kunin natin sa ano. Yung shopping na May resibo sa loob. At sabi niya, siya daw yung ano, siya daw yung binigay ng kaibigan niya na transfer kasi siya makakapunta sa kanya. Tapos, pag transfer sa kanya, siyempre, kinukuha na niya dito, yun nga daw yun. Tapos, hinihingan namin siya ng receipt, ayaw niya magbigay. Sabi ko, pakansel mo na lang. kasi nandun parang gulungan yun. Baka mamaya, mabigay na natin yan. Tapos, Parang sira ulo nga eh. O-order na siya ng... Nag-order na siya sa Shopee. Sa Shopee. Diretso na sa Mindoro yun, di ba? Oo nga. Hindi ko hindi naman mo in-order sa akin, diretso pa eh. O di in-order niya diretso, tapos hindi siya nagkukuha ng booking ng tama. Di, pag dinelay niya, bukas na yan, bahala siya sa buhay niya. Tama. Gusto niya ano, mabilis na delivery siguro. Sinabi ko na sa kanya eh, kahit anong gawin mo, bukas yan darating yung process yan. Ang kulit ng titi. Ay, hindi ko pa na napibilin sa'yo. Baka may dumating ng JNT dito ha. Kausapin mo kasi ang pinahanap ko, ikaw at ako. Ano gagawin sa JNT? Hindi ko wala, hindi pakipag-nilan. Ito. Ito si Big Seller. Sa Oriental Mindoro, wala na pong number. Ayan, okay. Hindi naman siya nagabi. Yan, okay. Kita mo to ha, setting. Yan. So punta ka ng shipping settings, di ba? So settings yan sa Big Seller. Tapos pumunta ka dito. 3PL Logistics Service. So shipping settings, 3PL Logistics naman. Lalabas ito. Kumuha lang ito Philippines. Ito ang gusto ko. Kailangan kumukuha yung VIP code natin. Bibigay niya sa atin. Okay?